Aton sa liwat hari nga aton ex-kapitan nga aton barangay. Wala iba kundi Mr. Federico Ablides. Og sugan man kay ka-partner, wala iba kundi Mrs. Esther Sabia. Abinodo. Kaya na pagkatinodo. Ayaw nilalula na nilulo kama payatong ikaw susunod magulangin ko it's no window basta pag nahayag may sulatahan na ko ang puso ayaw nilalula na nilulo basta pag nahayag may kumbulata bang maibong ginig na iraganda nakakalapas nilang inggan niya naman sa sarayo kayo ang kadampan malapit sa layo na kita ikapitan ito magkukulang pagpanisan niya ikaw si Hala yan itong iba kasasayaw kaliwat niya pinaayon kailangan kumulang ka kumulang na lumakad nagkapagana kung baga kapagkaroon nagkawarasa kailan ipasayaw sa ang tanang ikariga kay maliwat ang pagmustura ala sa layo na kita di kapitan ito magkukulang ang pagbisan niya ikaw si Hala nilupuniyan yung iba kasasayang kaliwat tira kailangan ngayon kailangan ang bulatan Okay. Damong salamat, ex-kapitan. Og sugan man mo kapares.